Okay, so good afternoon. Good sir. Meron tayong binabantayan ngayon na pangyayari dun sa Region 4 and ito yung order sa atin sa taas. Kailangan natin mag-prepare ready for deployment time. Kaya natin pinalabas ng mga gamit para pagka deploy tayo sa rescue operation, at least we are prepared. Is that understood? Yes sir. Ilagay na lang ito sa isang tabi para pagka biglaan yung lakad, mabilis yung pagkuha natin. Ano? Go.